Joke. Hello kabisaya, human na lamig anis sa among munggos. Karon pa yung taon na human. Akong magpapa ug akong sister na uli na. Ipahuway mi diri sa ako ang husband nga Amerikano. Durang Amerikano. Then mao ni mong naani nga munggos kabisaya tunga ra sa sako. Oh, ato ila. Ano siya kabisaya Ato munggos. Tunga rin tan sa sako among naani. Medyo hanap-hanap kay landong man diri kaayo. Puting bulinga gusto kong liok, puti na kong ani sa munggos na puti inita nga na ito man ko sa kainit ng taon. Di lalim maganig munggos nga init ay kay puting inita maglipong-lipong ta sa kainit. Ya ang duha na ko kaira kabisaya wa payo na mauli kay nahuway pa man mi. Tara si Whitey and then si Butchok nga naglingkod mo na siya. Porting kay ni Bisaya nga taas kay ni munggusan sa kong papa medyo lapat sa gyud. Porting kainita di mabangbang ang kainit.